Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's... Magandang gabi po muli sa ating lahat. Sisimulan na po natin ang accuracy draw na may draw number 3414. Pagkasinan, next phase, Smokedown Battery. Are you ready? Ating first winning number ay number 4. Ibabalik po natin ang number 4 para mapasama sa pangalawang pagpili. Ating second winning number ay number 37. Ang ating official winning